Samantala, Idol, isasagawa naman po ng Environment Management Bureau or EMB Region 1 ang public scoping o konsultasyon sa publiko ukol sa pagpapatayo ng wind power project sa bayan po ng Labrador at Sual, Pangasinan. Tatalakayin po sa pagtitipon po ang kabuuang nilalaman ng proyekto at layuning marinig ang mga opinyon ng publiko, partikular na ng mga residente ng Barangay Paitan West sa Sual at Barangay Poblasyon sa Labrador. Matutukoy sa public scoping ang saklaw na magiging proyekto upang maihanda ng tanggapan ang Environment Impact Statement. Gaganapin ito sa darating na April 15 sa natukoy na bayan sa magkaibang oras. Inaasahan ng tanggapan ang pagdalo ng publiko upang malinawan sa itatayong nasabing proyekto. IFM News. IFM News. IFM News.